Yes, good afternoon world, and especially good afternoon, good evening, good morning, kung saan po man kayong parte ng mundo. And today medyo kakaiba ang ating i-discuss, which is I think very important, especially for the OFWs all over around the world, which ang topic natin for today is all about depression. But before anything else, gusto ko ipakilala muna sa atin ang ating mga guests. Ayan, pinaunlakan tayo. Before that, syempre ang aking co-host for today. Yes, magandang araw sa ating lahat. Welcome to Kape't Diary. At isa na namang topic ang ating tatalakayin kung saan ito ay sensitibo at maraming makaka-relate dito. Ayan. Ayan. So, tayo ay pinaunlakan at binigyan talaga ng oras para itulungan tayong i-discuss about depression. Of course, with us this afternoon here in Dubai, Miss Ina and also Miss Carla. Ayan, ang ating mga professional psychologists and therapists. Ayan. Parang depressed kayo. Magandang hapon, umaga, gabi sa inyo lahat. Ayan. At natutuwa rin naman kami na na-invite kami dito sa show nyo. Thank you. Yes. Sa show nyo. At sana rin na marami kayong mapulot sa magiging usapan namin this afternoon. Magandang hapon po, and magandang umaga, magandang tanghali, nasan man po kayo. So, sana po may matutunan kayo sa i-discuss namin ngayong hapon. Ayan, yes. So, simulan na natin. That's why, nandito ang ating mga professionals. Yes. We need expert to explain sa atin kung ano talaga yung bagay-bagay na yan. Yes. At saka meron tayo kasi mga minsan na-encounter natin sa sarili natin na depression na pala yun. Akala natin ay hindi depression. So ayan, matutulungan tayo dyan, Elton. Kasi Yes, parang correct. Maraming depression sa buhay natin na nangyayari. At maganda to kasi even in the community, the Filipino community itself, and the media and the bloggers are experiencing such depression. Yes, pero di nila alam na depression na yun. Kaya ngayon, isa-isahin natin yung mga bagay regarding depression. So, sisimulan natin kung ano ba ang depression. Ayan. Sige. So, ako ang mag-explain ng definition kung ano ang depression. So, katulad ng sinabi mo, Miss Pipi, tama na walang exemption kasi. Lahat pwedeng maka-experience ng depression. So, hindi porket masaya ka ngayon, kala mo okay ka, hindi mo alam may pinagdadaanan pa lang isang tao. So, titignan natin ano yung mga possible signs and symptoms ng depression. So, which is, I will discuss it this afternoon, and the meaning of depression as well. So, sabi dito, depression is commonly known as well as major depressive disorder or clinical depression. So, major depressive disorder and or clinical depression, also, it's a common and serious mood disorder. So, serious. Serious talaga siya na ang affected sa isang tao is yung mood talaga ng isang tao. Okay, so ito magandang point agad ito na natutunan natin na agad-agad nasa meaning pa lang tayo ng depression. So, yung palang pag-iba-iba ng mood ay naglilid na or naging ano na pala yan sa depression. Mamaya. Kaya pala kanina parang ang lungkot mo ngayon masaya ka na. Okay. Nasa mood. Nasa mood. So, iba. Mood disorder. Mood disorder. Okay. So, depression in other terminologies is so called as mood depression. Unfortunately, ang depression is very common na. But fortunately, it is treatable. Maganda yung balita yan. So, kaya nga ito sinasabi natin gusto natin talaga siyang i-discuss dito kasi baka ikaw, sa sarili mo, meron ka ng simple depression na pala na pinagdadaanan bago pa lumala. Maagapan na. Okay, sige ma'am, tuloy po natin. So, yun nga, mood disorder siya, and as well, yung mga tao na nagsasuffer ng depression, ang pinaka nakikita sa isang tao is yung deepest sadness niya. So, yung nakakaramdam na siya ng sobrang sadness, hopeless, yung feeling niya hindi na siya worthy, yung worthlessness. So, yun yung mga tumatakbo na sa isip ng taong may depression. And, yung mga dating activity na gustong-gusto niyang gawin, na ngayon hindi niya na ma-enjoy. So, yun yung according to the study, yun yung meaning ng depression. At saka yung depression kasi is one of the most disabling disorder. Bakit mo sinasabing disabling?
ini-stop mo na yung isang tao from doing something. So, hino-hold mo na siya, ini-immobilize mo na siya. Kaya yun yung mga tao makikita mo na nagkukulong na sa kwarto, hindi na makakilo sa kama. So, yan na, yes. Yan yung sinasabi, disabling. Hinihinto mo na, hindi stop mo na siya. Yung mga dating gustong-gusto mong gawin, yun. Ngayon hindi mo na siya mai-enjoy. So, ang usually yung nangyayari yun, i-stop mo na, or Wala ka ng gana. wala ka ng gana, wala ka ng motivation. So, sinasabi din nila dito that this depression does not discriminate. Ibig sabihin, men and women of every age, regardless of educational background, social economic status, lahat yan natamaan yan. At kapag nagkaroon na ng onset ng depression, pumasok na, nag-set in na sa isang tao, lahat ng aspect ng buhay niya magko-compromise na. Kaya kung marriage niya, finances niya, schools niya, friendship niya, lahat magko-compromise na. So, ibig sabihin, na we just want to clear na hindi po kung ilang taong ka. Meaning to say that even kids or teenagers, especially teenagers, are experiencing this depression. Yes. So, walang pinipili. Walang pinipili. Ang lalim. Sabi sa'yo, nakakahugot hininga. So, ang average age ng depression, magpo-fall in, average is 34 years old. Average yan. So, ang talagang onset niyan is from 10 to 24. So, nag-average din siya sa 34 years old. 34 years old. Okay, because one friend of mine, sinabi niya na gusto talaga niya yung topic na to. Kaya sabi ko sa kanya, once we go live with it, manood ka kasi alam ko na kailangan mo to. Tama ba? Kasi minsan nakikita natin na yung mga tao, nagpo-post sila sa Facebook na nadidepress sila. Yes. Mamaya, itatopic natin regarding sa mga social media, sa medyo bandang lumalabas. Itatopic natin kasi yan yung medyo prevalent na ngayon, social media. Okay, kasi sabi nga niya, nag-start daw siya from 10 years old siya nag-depress siya hanggang ngayon. Kaya ano yan talagang long term. Yung long term. Yan ang difference ng sadness sa depression. Kasi ang sadness, short term lang yan. Pero ang depression, long term. Ibig sabihin, pag dire-diretso ka na na yan, nalulungsod. Yes. Correct. Ngayon, may study na nag-affect yan ng 1:5 women, 1:10 men, 1:33 children, and 1:8 teens. Yan po ang ratio ng depression. Grabe naman pala. Medyo mataas ang mga din ng mga nadidepress talaga. Sige, continue pa po tayo sa Carla. So yun, so naisingit din kasi ni Miss Ina yung about sadness. Kasi baka yung iba, may wrong conception about depression. So I just want to clarify yung difference ng depression tsaka ng sadness. Kasi di ba minsan tayo, nagbibiro pa nga tayo na, depressed ako ngayon. Yung parang, yung magamit lang natin yung word. Yung magamit lang yung word na depression, na depressed ako ngayon. So, minsan kasi, yun nga, yung wrong conception. So, ang difference ng dalawa, like Miss Ina said, yung depression, it's a long term, or tumatagal talaga siya. Sa sadness kasi, temporary lang siya. Kung baga saglit lang na time frame. And then, alam mo yung specific events or things na nagpapalungkot sa'yo. Okay. So parang halimbawa ngayong araw na to, na homesick ka na nanood ka ng yeah. So, hindi yan depression. Tapos bukas masaya ka naman na. Or after an hour, masaya ka na kasi gigimik ka. Okay. So, possible sadness na i-feel natin. Kaya sa mga kababayan natin dyan, huwag tayo masyado mag-panic agad. Na pag naka-feel tayo ng lungkot, baka isipin, depressed na ako. So, hindi. Basta, ang ano na sa depression is, kapag 2 consecutive weeks, nafe-feel nyo na yung mga symptoms, later i-explain ko yung mga symptoms, signs and symptoms. Pag yun, straight 2 weeks, consistently na-experience yung mga yun, kailangan na natin mag-seek ng help. And kapag nagsususpect na yung mga health professionals na may depression ng isang tao, they are commonly looking for clusters of symptoms. At least 5 symptoms meron na nag-occur regularly into 2 weeks ba or more than 2 weeks.
Yan. So yun yun, clusters of symptoms. May mga sintomas na Now, kailangan natin... ang symptoms naman ng depression nagiging mas severe kapag related siya o associated siya sa may ibang sakit, medical illness. Oh. Yun yung nagiging mas severe yung symptoms nila kapag related siya sa sakit. So parang iba naman ang klase naman ng treatment. Iba naman yan. So medical Yes. ano na yun. Yes, medical side. So parang yun yung ano na, I don't like to use the term ano kasi psychotic na yung pinupuntahan. So tama ba? Ayan. Ang sakit sa dibdib talaga na usapang depression. Pero kahit masakit sa dibdib, we need to do this. Yes, And we need- para awareness, Awareness. especially with mga kababayan. Yes. Of course, no? Yes. Kasi, Gawin natin. yes, yung itong nakaraan lang kasi, from Hong Kong, di ba, is may na-depress tayo na kababayan na umuwi na nakadiretso na ang paa. So, ang pinagka, kasi I do my research dun sa topic na yun, talagang sinundan ko yung kwento niya. Na, ang bata pa niya, at ang kanya pang sulat ay talagang naglalaman talaga ng sobrang Lungkot. Yes. Lungkot, kaya napunta na siguro sa depression. Oo. Kaya gusto natin na, ibig sabihin na marami ang mga kababayan na dumadaan talaga sa depression, mga OFW. Yan yung nagiging made worse about depression, problema sa depression, kapag left undiagnosed, unnoticed, ini-ignore natin and untreated. Yan na yung nagkakaroon ng malaking problema when it comes to depression. So, hindi niya dapat i-ignore mga simple symptoms. Kaya dapat natin alamin ang mga Ito, symptoms na yan. yeah. Kasi meron tayong misconception about depression. Ang sinasabi nila, ang depression daw is just made up or gawa-gawa or just an excuse. Okay? Depressed ako. Gawa-gawa lang. So, lang. definitely daw, people cannot fake depression just to seek attention. Ayan yung mga tatandaan nyo po. Yan yung mga misconception. And another misconception po, na ang depression daw has a quick fix na parang pwede mo i-turn on and off anytime. But the reality is, it will take time to recover, to fully recover from depression. Kasi po, lalo na pag gumagamit na ng mga antidepressant, normally po mga 6 weeks bago magte-take effect talaga ang antidepressant. So it takes talaga time to fully recover. Tsaka, sinasabi din nila na depression is not a choice. Para bang sinasabi mo, cancer is a choice? Yun na nga ang sasabihin ko eh. Yes. Now, we can say that depression also, parang cancer din. Yes. Diba? In other form na Yes. siya. O, Yes. ayan. Hindi. Kasi hindi mo masasabi na magka-cancer ka na lang bigla, diba? Ayan ang sige. Ayan po, yung mga doctors dito naman sa UAE are raising concern over the rise of number ng people suffering from depression. So ito daw po, mainly due dito sa UAE, talking about UAE, mainly due daw po sa work overload, okay, financial stress, and relationship issues. Yan po yung nagiging problem dito sa UAE, kaya tayo nagkakaroon ng depression. Naku, ayan na nga ang So sinasabi medyo natin. pataas na ang number of people suffering from depression. Kaya nga kailangan at napaka-importante na magkaroon tayo ng awareness in terms of Correct. depression. Yes. Bago pa ito lumala. Yes. At lalong tumaas pa ang mga bilang ng mga tao talaga na nadidepress. At alam mo na minsan ang kinababagsakan ay hindi ka nais-nais. Totoo po yun. So kaya Totoo po. ayan, kailangan natin siyang mapigilan. Diba? Bago pa mapunta talaga sa hindi natin gusto. Mali mo tayo, nagkakaroon naman tayo eh. Like for us, like me, I have a really positive attitude. Mali mo na-depress na pala ako, tapos all of a sudden, na-trigger na lang bigla yung utak ko na to do something. Kasi minsan, correct me if I'm wrong, no? Like yung iba naman, minsan na sila na-depress. Pero nung na-depress sila, totally talagang Nag-breakdown. nag-break out na sila. Ako, nag-experience ako ng ganyan. Minsan na ako na-depress. Sa buhay naman daw talaga natin, talagang mararanasan natin ang mga episodes of depression sa buhay natin. Hindi natin malalagpasan yan. Yun lang nga, kung hindi mo to nalabanan, kasi ikaw mismo, kailangan sa sarili mo, you have to fight back. Huwag mong in-nurture o alagaan yung mga simptomas ng depression. Parang ihalaga mo pa yung sakit mo. Yes. And mamaya, yan din itatopic natin. Okay. Paano natin ma-fight back yung sarili natin mga depression? Ayan, I really love this topic and talagang sana ang ating mga kababayan na nanonood. Marami tayong matutunan dito. At Yes. kailangan natin maging aware, lalo na tayong mga OFW na laging Totoo yan. work overload. Oo, Talagang overload. tapos may financial issues pa, pamilya pa, Lahat. natawag sa
Yes. Pilipinas, nako. Parang mga tumatawa kababayan, ng ito depression yung- lately. Panoorin nyo to at Yes. malalaman natin ang kasagutan. Yan, okay. So, Sa continue tayo sa ating depression. discussion. So, ano ba yung mga symptoms? Yan. Yan. So, dito na tayo sa sign and Sige. symptoms. So, yun nga, sabi dito, 2 weeks, at least 2 weeks or more than 2 weeks. Kapag consistently na-experience mo tong mga symptoms na to, kailangan mo ng, alam mo yun, mag-seek ng help talaga sa mga professionals. So, and also, at least 5 of the symptoms na baka babanggitin ko. Kasi we have 8 here. I have 8 here na list ng mga sign and symptoms ng depression. So, first, yun nga, depressed mood most of the day or nearly every day. Yan na yung... Ano ba yan? Hindi mo Parang- na Parang nakasimama ka na lang everyday. Or yung hindi mo na maintindihan yung nararamdaman Sarili mo. mo. Kung galit ba ako, irritable ba ako. Pag halimbawa na ano lang, parang mainit lang yung ulo mo. Irritable. Ayan, o. Pero Pwede. kung I-take note ganito din ako. yun eh. Kapag occurrence of one symptoms lang, does not Yes, constitute ma'am. depression. Okay. Dapat cluster siya. Okay. Satisfied. Kasi baka hindi lang nakatulog ng maayos pag Ah. gising. Kaya- Mainit ang ulo. Kaya nga isang symptoms di pa yun. Sige. Katulad mo na Drink sa... ka pa. Sige, sige. Kasi malay mo naman, nadidepress. Kailangan mo baka makalima ka. Hindi. Puyat lang pala. So, kaya mainit ang ulo. Ulitin ko po, at least 5 Sige. at 2 consecutive weeks or more than 2 weeks yun na-experience tong mga to. So, yun nga, depressed mood most of the day or nearly every day. Tapos yung nafe-feel mo na hindi ka na nag-e-enjoy dun sa mga dating activities na ini-enjoy mo. Pero love na love mong ginagawa. Oo, yung Yes. dati gusto mo As gawin. in. Bakit ngayon parang wala Ayaw ka mo na, na, wala ka na. wala kang ganang gawin. So, yung mga interest or pleasure na gusto mo before, yun na, parang ngayon parang biglang ayaw ko na siyang gawin or wala na akong ganang gawin. So, yun din, most of the day or nearly every day. O yan, 2 weeks po ang binibilang natin. Tapos, one of the signs and symptoms din yung weight loss or weight gain. So, ito na yung, hindi ka naman nagda-diet pero parang bumaba yung timbang mo. Kasi nawawalan ka Oo, ng kasi, appetite. di ba, wala kang Oo, gana. ganun. Tapos yung iba naman, more, Gain. nag-gain naman sila ng Ayan. weight. So, ito i-clear up ko lang Yan. ito, Mama. So, sa mga taong nag-depress pala, dalawang klase, it's either na nangangayayat sila, Yes. kasi nawawalan sila ng appetite, Or tumataba. or tumataba sila kasi Overeat sila. dahil pag nag-depress, Kain sila ng kain. Kain sila ng kain. nade-depress na ako. Hindi naman. Kain kasi ako ng kain. Hindi. Or, kain sila na kain. Dalawang symptoms Oh, dalawa pala. Bilang pala. I just want to make sure also. No? Dalawang symptoms. Ayan, so mga kababayan, so ang pagkawala ng timbang or mangangayayat ka dahil nawawala ka ng appetite. So, either tumataba ka naman dahil sa yung pagka-depress mo, dinadaan mo na sa pagkain. So, hindi, ano lang talaga tayo. Hindi, nag-enjoy ka kasi ginagawa Hindi mo na mo. kayo nakakalakan sa Yeah. buhay. Hindi ka pa naman withdraw. Oo. Oo, hindi. Sige, Miss Carla, tuloy So, mo na. yun po. Tapos, fourth is yung slowing down of thought or reduction ng physical movement mo. Like, for example, example nito, usually makakapansin natin yung mga ka-work mo Okay. or yung mga kasama mo sa bahay na yung dating active ka, na ang bilis mo mag-isip, ang dami mong ideas, biglang suddenly parang mapapansin ka nila, ba't parang ang taglay niya, yung parang hindi siya masyado nagpa-participate. So, Withdraw na siya. yan, yun ang Nag-withdraw sinasabi siya. niya. Pang-apat na po yan. Akala ko sa'yo yung Hindi. Sobrang bilis po mag-isip pa ng utak ko. Yeah. Tsaka ano pa tayo, live. Live. Lahat ka pa eh. Ayan, sa Saya pa. pang-apat. Pero ang symptom, akala nyo is ano lang yun. Gawa-gawa. Gawa-gawa nyo lang. Or gawa-gawa lang sa paligid mo. Hindi kaya Ano daw siya. siya. So number 4 yun. Number 5 natin. Number 5 naman yung feeling na yung fatigue or loss of energy mo, yung parang pagod na pagod ka kahit hindi ka ba o yung Wala ka pang ginagawa. wala ka pang ginagawa, Pagod na feeling mo pagod pagod ka na na. yung katawan mo. Exhausted ka na. Yeah, nearly everyday nararamdaman mo na yan na parang kakagising mo pa lang parang pagod ka na Oo. agad. Parang ayaw na kumilos. Parang hindi nakakapag- Kaya nga sabi ko, immobilize ka niya. Yes. Ay, okay. So So, imagine disabling siya. So isa pala yun sa ano, akala mo lang na overfatigue ka lang or ano ka lang sa trabaho mo nung gabi or ano. Pero yung point kasi, hindi ka pa gumalaw, hindi ka pa Oo. gumawa, Tamad pagod na ka tamad ka na. na. Parang ayaw mo na ikilos yung katawan mo Mm, kasi kasi- nga feeling mo pagod na pagod Pagod. ka or tired ka na. Ang hirap. Kaya disabling disorder. Mm. Kaya pala. So talagang
Ang hirap naman yan. Kaya kung mga kababayan po natin, Himay-himayin natin. Oo, himay-himayin natin itong mga ano na to. Itong topic na to masyado na to nag-spread sa internet. Parang every now and then magkikita mo sa Facebook, may magpo-post na nag-depress ako ngayong araw na to. Na parang ginagawa na lang ang gawaan ng iba. Yun nga yung dapat hindi Itatouch natin yung Which is dapat bigyan to ng napakaseryosong atensyon. Kasi very sensitive kasi ang topic pag talaga dating sa Kaya nga, ang sabi ko din, a lot of people are requesting us to feature this depression sa Kape't Pandesal Diary. But tulad nga na sinabi ko na hindi po kami ang nasa tamang pwesto kami ni Eto para mag-discuss ito. That's why nandito si Miss Ina and Miss Carla to give us lahat ng kailangan nating malaman na information regarding depression. Ayan. So, tuloy tayo. So, pang-6 naman, feeling of worthlessness. Tapos, excessive or inappropriate guilt nearly every day. So, ito yung feeling mo, wala kang ginagawang tama, yung lagi mo sinisisi yung sarili mo sa mga nangyayari, kahit naman hindi naman dapat. So, yung feeling mo na, yung laging biniblame mo yung sarili mo sa mga... nagiging self-focused ka na. And para bang everything is all about you. Puro you. All about Parang you. i-connect natin to. Kaya pala maraming mga broken hearted na nade-depress. Kasi biniblame nila. Diba? Kasi malawak naman ang pwedeng makaranas ng depression nila dahil sa sobra ka lang na sa trabaho mo. Marami nga akong kakilala talaga na mga na-broken hearted sila na bumagsak sa depression. Lalong-lalo na yung mga kababaihan sasabihin nila na sila yung may kasalanan kung bakit. Kasi Ano ang pagkukulang? Ano pagkukulang sa akin? Kasalanan ko to, kasalanan ko to. So part na pala yan. Kapag challenge mo yung negative thinking, isang way yun, isang start. So dapat pala sa sarili mo din. Yes. Kaya mo siya. Malaki talaga may tutulong ng Kasi ikaw mismo. Ang ganda nito, tuloy-tuloy natin ang discussion pa natin. Yes, So, yung 7th is diminished ability to think or concentrate. Ito na yung parang hindi ka na makapag-isip, di ka na yung confidence mo dati na magawa yung mga ginagawa mo normal. Ngayon parang wala ka ng confident gawin yon. So parang yun nga, wala ka na tiwala din sa sarili mo. So yun, parang in relation din dun sa worthlessness. So, yan. So yung confidence mo kung dati, sobrang taas. Bilang bagsak. Oo, parang biglang, Hindi mo kayang gawin, mga ganun. Sobrang down na down na yung kung gawin sarili yan. mo. Pero kumbaga parang master na master mo. So ngayon parang, like for example sa mga halimbawa sa trabaho, usually ikaw ang kunwari nagpa-present ka, ngayon hindi mo na siya magawa. Kahit alam nila ang master mong gawin. Kahit alam ng mga kasama mo, wala ka nakakagawa nun. So dahil sa depression, ayun na nga, bumagsak na din yung self-confidence mo. Ganun ang topic talaga natin. So, the last, yung number 8, ito yung very sensitive part. Ito na yung nakakapag-isip ka na ng suicide. Yung gusto mo na i-end yung life mo. So, ayan na. Yung mga nagsasalita ka na ng mga about death. So, itatouch din natin yan. Yan. So, si Miss Ina yung magdi-discuss Kasi about hindi pa naman yan dun sa time na kinakausap mo na yung sarili mo. Or pwede na rin maging ano yan. kasi parang ibang disorder naman yun. Ibang disorder na po yung pagkakasip sa Punta na yan sa mental disorder. Kapag hindi kasi na Nagapan ka ba? Sige. Ayan, tuloy natin. So, yun yung 8 na dapat signs and symptoms na kailangan yung i-take note. Just if ever na nakaka-experience kayo nun, at least 5 of that for 2 or more consecutive weeks. Yun na, maging tayo, kumbaga vigilant, huwag natin ipawalang bahala. Kailangan mag-seek talaga tayo ng help. Okay. Yun yung symptoms generally. Generally. Ngayon, meron naman tayong symptoms kasi lalo na ngayon, medyo pababa yung edad na may depression. Teens, adolescent. So, tingnan din natin yung mga symptoms ng mga teens. Like for example, number 1, pag makikita mong depressed sila, medyo obsessed na sila with death. Okay? Andyan na yung yes, mga teens adolescent. Makikita mo, andyan na yung nagpo-post na sila sa Facebook. Oo, madalas. Gagawa sila ng poem or quotes about suicide. Yan yung mga signs. Napaka-dark na Tapos, meron na sila mga criminal behaviors like nagsha-shoplift na sila, mas hindi na nila kailangan. Ayan na.
Tapos ayan na, may withdrawal na sila from family and friends. Mapapansin mo na yan. Tapos sensitive na sila sa mga criticism. Okay. Naapektuhan na sila kaagad. Tapos makikita mo na may drop na sa grades nila, bumababa na. Tapos Wala na yung focus. wala na focus, absent na sila. Tapos andyan na yung nag-drugs na sila, nag-start na sila uminom ng alak. Tapos meron na sila mga bizarre behavior, alam mo na, mga irrational behaviors. Tapos nag-engage na sila sa mga sexual behaviors, alam mo na. Tapos reckless driving. At ang pinakahuli dito, yung namimigay na sila ng important gamit nila, possessions, giving away belongings. Yan yung mga signs and symptoms sa mga teens. So medyo aware din kayo dyan. Oo, importante din talaga to dahil we have lots of OFW parents na nandoon yung kanilang mga anak Nasa sa Pilipinas. Dito, marami naman tayong mga kababayan, nakasama nila yung mga anak nila. But then, dahil sa sobrang busy nila Busy sa work. work, hindi na po natin minsan napapansin ang mga pagbabago na to sa Yes, kaya mamaya mag-advise din ako sa mga magulang regarding sa mga batang nakikita nilang may depression. importante yan. So, mamaya po natin ita-topic yan. Sobrang sobrang lalo. Kaya medyo Actually, ang dami niya pong maraming masasabi. Pero ang ita-topic As much as namin, possible. yung mga talagang importante na madali rin nilang Maintindihan. Kita mo ang pagkakaiba, like sa mga adults, kayo Miss Carla, yung didiscuss niya kanina na 8. Biglang pagpunta natin sa mga adolescents naman na Iba. sobrang Iba. dami at mga kakaiba naman. Yes. Diba? Lalo na rin sa lalaki, medyo may naiiba. May aggression na sila tsaka anger. Sino ang kadalasan Sa mga mas mabilis na sa depression na inaatake ng mas bongga? Katulad na nabanggit ko, 1:5. And 1:5 sa women, 1:10 sa men. Ang depression, ha? Pinag-usapan depression, iba yun sa suicide. So mamaya yun itatapik natin kasi magkaiba yan, depression. Kaya nga, yan ang So sinasabi mas ko. naapektuhan ang depression sa babae, mas makita mo yung ratio 1:5. 5 to 5. So guys, Grabe 1 pala. to 10. 1:10 sa lalaki, 1:33 sa children, 1:8 sa adolescents, sa mga younger ones. Kasi naman, ang dami naman kasi nagpapastress at nagpapaano sa mga girls. Kaya ganun ang ating Tsaka very emotional kasi ang Tsaka, oo, aminado tayo dyan. Like, for example, like simpleng monthly period lang, nagkakaroon agad tayo ng Magkukod din sa hormonal changes. O baka topic na naman yan, Yes, di ba? akala naman ng mga kababayan natin dahil may monthly period sila. Nadidepress Nadidepress sila. Eh, Hindi. Isang symptoms pa lang yun. Mainit po talaga ang ulo natin pagka nagkakapumpo tayo. Ganyan po yung ano natin. Pero itong topic na to is na mas malalim pa yung mga So, tapos na tayo din sa signs and Oo, symptoms. ayan. May question ka ba sa signs and symptoms? May tanong ka. Ako, clear na clear sa akin yung mga signs. Pero ano tayo, mag-review na Mag-recap tayo. tayo. Review tayo na po kay Ma'am na yung sa 8 na binigay niya para ano lang. So, yun nga. So, first is depressed mood or yung ito na yung iba na talaga yung mood mo, hindi mo na maintindihan yung nararamdaman mo. Nearly every day dapat yun yung ma-experience nyo. For 2 And- weeks. Yeah, for 2 weeks or more. Yes. And then diminished interest, yung mga dating gustong-gusto mong gustong gawin, ngayon parang biglang nawalan ka ng ganang gawin yun. Hindi mo na siya ma-enjoy. And then yung weight loss or weight gain, yung sa physical mo, makikita mo din yan. Yung tipong di ka naman nagda-diet pero dahil wala ka namang ganang nag-lose ka ng weight. And then, yung slowing down or reduction of physical movement, yan, usually makaka-observe sa inyo yan, yung mga ka-office mate nyo, or yung kasama nyo sa bahay, na parang yung ikaw na dating active ngayon, but parang hindi ka na nilang Nag-iba ka na. Oo, May nag-change yung ano mo, yung Physical pagka-active mo. Tama. Then, yung feeling ng ng worth mo, feeling mo, you're worthless, parang ganon, yung hindi ka worth it. Tapos, yan, yung inappropriate, yung guilt mo sa sarili mo na parang wala kang ginagawang tama. So, yun, isang sign din yun. Then, yung feeling mo, pagising mo pa lang, pagod ka na. Yung fatigue or loss of energy, yan, isang sign din yan. And then, yung diminished ability to think or concentrate, yung wala ka na ma-share dahil feeling mo, lahat ng nag-isip mo, hindi siya, yung parang confidence mo sa sarili mo, wala. Bumaba. Yes, and then the last one is yun na, yung nagtatalk ka na ng about suicide. Death. Yan, about death. Yan, usually about death pala, yung naiisip mo.
Okay. So yun, at least 5 doon sa mga Oo. symptoms na yun kung meron ka during 2 weeks 2 or weeks. more. Actually, So, dapat on the 3rd day, on the 4th day, mag-ano ka na, mag-sick ka na ng Yeah. kasi hindi na yun normal. Hindi na normal. Hindi na yun normal sa normal na tao. Kapag 2 weeks na siya, ha? Baliwala yun. And ignore. Kaya What sabi we ko,